sa Tebag Elementary School, mga minamahal naming magulang at mag-aaral. Para sa ligtas at maayos na pagkuha ng printed modules, tandaan lamang ang ilang paalaala para sa minimum health standards. Una, ugaliin ang pagsusuot ng face mask o face shields. Pangalawa, iapak ang mga paa sa nakahandang foot mask. Pangatlo, i-disinfect ang mga kamay gamit ang alcohol o hand sanitizer. At panghuli, panatilihin ang 1 metrong distansya sa bawat isa. Sama-sama nating sugpuin ang COVID-19. Ipanalo natin para sa bata, para sa bayan. Maligayang pagdating sa Tebag Elementary School. Mga minamahal naming magulang at mag-aaral, para sa ligtas at maayos na pagkuha ng printed modules, tandaan lamang ang ilang paalaala para sa minimum health standards. Una, ugaliin ang pagsusuot ng face mask o face shields. Pangalawa, iapak ang mga paa sa nakahandang foot mask. Pangatlo, i-disinfect ang mga kamay gamit ang alcohol o hand sanitizer. At panghuli, panatilihin ang 1 metrong distansya sa bawat isa. Sama-sama nating sugpuin ang COVID-19. Ipanalo natin para sa bata, para sa bayan. Information guys, ay dito po ako nakapagtapos ng aking elementarya pati na rin ng aking mga kapatid dito sa mababang paaralan ng Tebag sa San Carlos City, Pangasinan. Dahil hindi naman po tayo mayaman, ay dito lang po ako nakapagtapos sa public school and proud po ako na dito po ako nakapag-aral. At dahil nandirito na rin po tayo sa school, tara at samahan niyo po ako upang ating libutin at pasyalin muli ang mababang paaralan ng elementarya dito sa Tebag. So ayan guys, kung mapapansin ninyo ay makikita nyo ang kabilathan ng mga paalala o reminders about safety protocols, about social distancing, at nariyan din po ang tamang paggamit po ng mask. Yan guys, kung tayo naman po ay uubo, ay nandiyan po ang tamang paraan ng pag-ubo, paalala ng City Health Office ng San Carlos. So ayan, meron na namang isang paalala, isang safety protocols po para maiwasan ang COVID-19. O, ito naman ang aming canteen wherein dito pinapakain ng mga beneficiaries for feeding program. Dito rin po tayo makakabili ng mga masusustansyang mga pagkain para sa ating mga anak. Ito naman ang aming dating stage para sa aming pagtatapos o graduation. O, namin ginaganap ang mga tanghalan sa school. Sariwa pa nga sa aking kaisipan nung ilang beses ako umakyat yan eh. Pero ngayon, ito na po ang makabagong stage ng aming paaralan. Ang bongga, diba, ang nagpintura po ng stage namin ay ang aming masipag na principal, si Mr. Christopher Macacias. Hello, sir! Diba guys, ang bongga ng school namin, merong operated alcohol booth para sa mga parents to secure the safety protocols na pinapatupad ng school. Andito na po tayo ngayon sa classroom ng aking anak, so mag-sanitize daw muna tayo ng ating mga kamay. Guys, magbabalik na po kami ng modules and what's this? Answer sheets. Kasi di man ikarga. Bakit madama? Tapos pagpili pa doon. Madam, bakit? And then magre-retrieve naman po kami ng panibagong module to be answered next week. So ayan guys, we need to sign the forms in returning and receiving the modules. Diba guys na si Madam Manzon ay teacher ko pa nung ako ay grade 3 at ngayon ay teacher na siya ng aking anak. Ayan, wala naman ko pa ng zip dumado. Oo, dito sila magsasagot sa answer sheet. Pero yung pangalan, ito, lagyan nyo ng pangalan ito para alam ko kung sino nung may ano. After na masagot yung modules, kailangan intact yung ano, tapos sticker. Natin makikita ang dedikasyon ng ating mga guro sa kanilang mga sinumpaang mga tungkulin upang maipabot ang edukasyon sa ating mga anak at bilang mag-aaral nila. Ayan po guys, pumipirma na po si Momsi dahil natanggap niya na po ang panibagong modules at naibalik niya na po ang mga modules and answer sheets ng kanyang anak na si Eman. Bali dyan po inilalagay ang mga nasagutang mga modules and answer sheets nung nakaraang linggo. I also want to commend my co-parents sa patience and cooperation sa pagtuturo ng module learning system. Guys, i-reflex ko lang po yung pangalan ng aking teacher noong grade 3 ako na ngayon ay class advisor ng aking anak na si Eman. So ayan guys, papunta na naman ako sa classroom ng aking anak na si Violet. Makakakita ulit po tayo ng mga safety protocols like no mask, no entry, and practice social distancing. Same process sa pagkuha ng modules and pag-receive ng another batch of modules. Guys, nakuha ko na yung mga modules, ng panibagong modules ng mga anak ko. So, pauwi na po si Momsi at welcome to Module Legend again guys! Good luck, my fellow parents. Kaya natin to. Aja fighting! Ayan guys, pauwi na po si Momsi. And napanood niyo po kung ano yung mga safety protocols sa pagkuha ng modules and our safety protocols na kailangan gawin during this pandemic. And if you like to happen to like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Bye!